Yun, what's up mga lako, isa na namang NFT game review, no? So ngayon ang i-reviewin natin yung Gunstar.io. Regarding dito, hindi po ako bayad dito. I'm just saying na nakita ko lang to, naghahanap-hanap lang ako ng mga NFT game na kung ano man pwedeng mapansin, makakita. And then this is the game na para din sa inyo kasi MMO, ano siya, tawag dito, para siyang Gunbound. Ayan, so makikita nyo naman siya dito, yung kanilang website is medyo okay naman yung NFTs nila, which is kakaiba ang kanilang NFTs, medyo parang Pokemon style. Pero ang gameplay nito parang Gunbound. So kung Gunbound player ka or Gunbound na namimiss mo yung pagkalaro ng Gunbound, eh, ito yung game na para sa iyo. Then parang ito rin yung na-review ko noong nakaraan, yung parang Gunbound din yon. So nalimutan ko na sa dami kasi hindi na na-review, no? So ngayon, ito si Gunstar. So bakit ko siya ni-review? Well, nakita ko yung NFT niya, medyo unique. And then simulan na natin 'to, okay? So ang niya, collectible NFT assets, thousands of pet choices for you. So ito yung mga pets mo. Tapos yung activity system mo dito, ano lang, 6 lang ang gagawin mo rito. May campaign, raid boss, daily quest, arena. Yan yung PVP, tapos yung ranking, tapos marketplace, tapos let's play to earn. Yung gameplay naman nito, dalawang klase lang din. Hinati na siya, no? Yung campaign mo, meron kang magka-campaign ka din, tapos may raid boss. Sa arena, arena solo or yung arena team. So, para siyang tag team gameplay, no? Yung roadmap natin, nandito na tayo ngayon sa closed beta test date. Ayan, siguro, nandito na siya. Basta ito yung quarter 4 ngayon, 2021. May time of recording ngayon, December 8, 2021. 12:50 PM po. Okay, so next year na yung pinaka-release. Yung pinakaunang version 1.0 na release is coming yan ngayon, 2021. And then the next year, quarter 1, yung 1.1 version. Siyempre, pag nagre-release ka naman ng NFT game na minsan is may sablay, kaya may update siguro tong 1.1. Yung Raid Boss event, ayan, Marketplace Development, tas Release Gunstar, version 1.2. Tas doon na papasok yung Arena. Ang kakaiba rin dito para sa mga NFT game, no? Parang pinapasok na nila na talaga ng mga renting. So, agay dito, nakita ko may renting system. Tapos, papasok din siya sa iOS version and then Android. So, hanggang doon lang yung update niya, quarter 2, 2022. Quarter 3, wala pa sila, Metaverse updating pa yan. So, ito yung niya, CFO and CIO at Wings Venture. 3 years experience in blockchain, yan yung may-ari. Though hindi nila clear faces, pero tignan muna natin. Yun nga lang, taga Vietnam din sila. Then yung mga advisors nila is from CEO at Ice-T Labs and then CEO at Magnus Capital. So yun, legit naman siguro kasi yung Magnus Capital, yun yung parang ito yung Magnus Capital, no? Para siyang venture or nag-incubate ng game and then para nagpa-funds. Ganun, sa isang NFT game na husbong nilang, siguro kung makita nila ng parang potential yung game, so mag-invest talaga sila rito. So, dito naman tayo ngayon. Yan siya, 3 years siya doon sa Wing Ventures. Tapos itong isa na to is 4 years na experience sa blockchain. Tapos researcher siya ng Black Report. Tapos ito, 10 years experience in game industry, pero di din nilagay kung anong mga games ang mga nagawa niya. Okay, so yung isa, 8 years ang experience niya din, no, sa project management and then 10 years experience in game industry din. So, yun nga lang, medyo cute yung mga mukha nila rito. Ito, lead artist of zombie defense, 8 years experience in game industry. So, parang halos lahat sila, parang ganun lang din. Parang nag-develop talaga sila ng mga game. Pati to, animator siya ng 2D and 3D. And then may nabasa kasi ako kanina sa parang white paper yata nila yon. Bigatin yung isa nilang developer dito eh. Basta papakita natin yan sa inyo. So, ngayon, ganoon lang naman ang gagawin nyo. Para lang siyang Gunbound. Doon siya inspired. So, ito yung kanyang white paper. Kompleto naman na yung white paper niya. Yun nga, inspired siya by Worms and Gunbound. So, yun ang niya. Pero undertone ng BSC. Ito yung kanilang question or para magiging cinematic na gameplay. Ganito ang magiging itsura nyo kung sakali mag-invest kayo dito sa larong to. Okay, so ito yung when arriving in the cities of continents, players need to house to live in. So meron din sila, no? Naka-detail din naman siya dito yung flow. In-game flow, tsaka yung out-game flow ng NFTs. Tapos, sa gameplay niya, natakal na rin natin siya na turn-based artillery. So, bakit ko sinabi na parang gunbound? So, tignan nyo, para siyang gunbound talaga. Yun nga lang, may mga obstacle. Ayan, may mga obstacle siya. Oh, kagaya nito, deathmatch. Ang possible sigurong winning token mo rito ay 200 token. Okay, core game, ayan, 2D lang din siya, turn-based. Typical naman din ngayon talaga na isang turn-based. Pero yung pet design nila doon ako na angasan. Medyo maangas ang kanilang pet design. Or yung mga NFT design nila, medyo maganda. Pati yung kanilang yung user interface nila, medyo maganda rin. Ayan, maangas din, maangas sila. Maangas yung graphic nitong designer nila. So, para siyang sa Nintendo Switch, kung naglalaro kayo ng Switch, parang ganun yung kanyang graphics. Ayan. Tapos may renting pet. Yan yung pinaka-okay dito kasi kung hindi mo kaya bumili ng mahal na character NFT, pwede kayo magparent. Sa game mode yan, merong campaign, raid boss, arena solo, pati yung team match, arena team. Ranking system, pati yung family and clan meron din. Okay, so yung GST token natin, yung allocation nito, parang ito yung tokenomics niya, 400 mil. Okay, sa private sale niya, 13%. No? Tignan natin agad yung sa developer. Sa team, 15%. Medyo mataas, pero tolerable. Hindi kasi kagaya na iba na 20 plus. Pero kasi at least kahit paano, meron silang reserve. Yung partners and advisors nila, 1. Marketing ecosystem, 15. So, tapos ito yung kanilang yung ginawa nila sa token supply nila. So, nandito yung private sale. Tapos meron din silang vesting time na 5% monthly from 4 months. So, sa team, tignan natin yung sa team. Kung ano, ayan. 5.5 monthly from month. 13 month. Siya naka-vesting. So, kung gusto nyo makakuha ng GST, nakalagay din pala dito kung paano. Pwede kayo sumali sa arena and then the leaderboard, tas trading marketplace, tas special event, such as alpha release, closed beta, and open beta. So, magkakaroon pala kayo doon ng GST. So, sa staking, ang GST din, anong silbi nito? Sa staking, governance, exchange NFT, borrow pet in marketplace, then buy and selling NFT. Dalawa kasi yung token nila dito, isang GST token, isang GST token, and then yung isa, GSC token. So, yung total supply nito is unlimited. Ayan. So, yan yung governance niya, kung ano mangyayari, kung saan pupunta yung takbo ng game or ng token. So, yung GSC, how to get, sa campaign, daily quest, boss raid arena, tas leaderboard, tapos exchange mo pag sa other player. So, para saan daw yun? Fortune wheel rolling in-game items. Used for merging pet. Mangas. Buying stamina. With limited time per day. At least kahit papano with limited time. Kasi kahit papano hindi siya maubos agad. Or ma-abused. Paying for house rental and transportation. So, ito. Chinek ko na itong smart contract audit nila by Hacken. Ang nag-audit sa kanila. So, kung tinignan ko naman dito sa audit report, minsan kasi kahit na-audit, minsan nang-rag pull or slow rag pull, no? Pero mas maganda pa rin kahit papano kapag na-audit is may peace of mind ka. So, sa coverage nito, ayan na-audit, yung type niya, token, platform niya talaga under BSC. So, audited on December, December 1. So, kung titignan nyo yan, kagaya niya, clickable naman din yun. Pero ito, nung trinay ko to, error to eh. Ito. Baka mali na type dito. Kasi try natin. Mali yan. Ayun, invalid address. Okay? So, sa baba, so, timeline nito, November 29, 2021 hanggang December 1. Tapos, change log niya, initial audit. So, itong tinignan ko naman din dito, parang wala naman din silang nakitang kakaiba or medyo nakakatakot. Pero nandito nga nakita yung ownership takeover, gas limit and loops, nandito yan siya lahat. Pati yung function review, nandito na rin. Token supply manipulation, nandito din. Kill switch. Tapos, executive summary naman. According to the assessment, the customer smart contract are well secured. So, at paano secured naman yung ating smart contract dito. Okay, so, the distribution of vulnerability after the audit, low lang, no? 100% low. So, wala naman, ito yung mga definition or kung ano, kung tungkol sa audit nyo. Kung pag nakuha kayo ng mga critical, medyo scary na yan. So, nakalagay din dito, no critical issue were found, no high severity issue were found. So, may nakalagay din dito na sa low, since cap is set to total supply in the contractor, the mint function will never be executed and the mint cap are unnecessary. So, yun lang naman ang pinaka-low na parang nakita ng audit group dito sa Hacken. So, yung Hacken, tinignan ko na din kung ano silang company. No, syempre, tignan mo na rin. So, madami naman na rin silang na-edit sa mga NFT game na medyo, yung iba medyo kakilala na. Nandito yan sa kanila website. Yun, wala na kung saan ko nakita yun. Pero nandito siya, kung sino yung mga kanilang partners. Ayan, medyo marami kasi sila. Ito. So, ito yung Gunstar. So, may makilala rin tayo ditong mga nag NFT game. Yung Asper World, dito din, no? Tapos, meron din dito yung parang Chain Wars, nandito. Launch Zone. Heroverse. Ito, medyo kahit pa paano itong audit companies, well, kilala din pala kasi mga Mecmaster nandito din, no? Wonder Hero. Ayan, so Heroes and Empire. Kahit pa paano, mga medyo buhay pa naman sila dito. Di pa naman nararag yung mga nandito. Okay, so balik tayo ngayon dito sa kanilang token or sa smart contract din nila. Ayan, partners din nila ni Magnus Capital talaga, pati si Raptor Capital. Nandito rin yan. So, ito yung kanilang parang cinematic. Ayan, kung titignan nyo, para talaga siyang gunbound. Pati yung obstacle ng hit, meron din. So, hindi na natin tatapusin kasi parang gunbound lang din siya talaga. Tapos, ito yung Gunstar Metaverse Recap of 24 hours after the GST listing, no? Top 1 hot pairs daw sila ng DEX. Tapos, all-time high ROI since 62x. Current ROI since IDO price, 35x, no? Ang galing. So, yung number of GST holders is 6,030. So, napansin ko lang dito sa BSC. Ayan. Pero kahit pa paano kasi, nakita ko yung holding nila. Nakalock yung LP. Nakita naman is nakalock. So, ito wag muna natin itong tignan. Tignan din muna natin kung mismong game talaga kung nandyan na. So, kung gusto nyo mag-invest dito, then nasa sa inyo pa rin. Pero mas maganda rin, mag-research pa kayo. So, yung holders ng Gunstar Metaverse, no? Nasa 6,000, nagtatali naman sila. 6,722. So, medyo tali naman. So, yung holders nito, ayan nga, nakita nyo na 95% is nakalock na and nakakontract na siya. So, kahit pa paano, meron na kayong hindi kayo may agam-agam na baka mamaya mawala. So, sa contract, sa mint, wala naman. Tsaka max transfer, mga nakaka-scary na tignan nyo, wala naman din yan dito. Okay, so yung game, wala pa, no? By this coming pang quarter 4, 2021, tignan ko lang kung paano nila ma-squeeze. Malapit na yung matapos ang quarter 4, 2021. So, yun, mga kalokotoy. Pero wala rin akong napansin kung magkano ang initial investment nyo. Baka nandito, sali kayo talaga sa mga kanilang mga partners or mga community. Ayan, Discord, Telegram, Discord, Twitter, and then yung kanilang YouTube channel. Ayan, nakalagay naman dito, secured by Hacken. Okay, so yun lang mga kalokotoy. Please like, share, and subscribe na lang sa ating YouTube channel regarding dito kay Gunstar. Okay, ngayon, nandito ka sa huling channel or episode ng aking vlog. So, kasi lumapit sa akin yung developer ng, anong tawag nung na-review ko nung nakaraan, yung Metaverse Sagas. Okay, meron silang farapol, ibibigay daw nila sa akin. Hopefully, ibigay talaga. Then, meron yung limang NFT ang ating ibibigay. No? Comment lang kayo kung gusto nyo sumali. Yun, para kahit paano, may palibre kayo kay Metaverse Saga. Yun yung Metaverse Saga, yun yung gawang Pinoy na NFT game. Okay? Yun lang.